ba? Boss lang ang 2,000 ko. Sige. Tara ko, ano ko nga, maraming nasa tayo mga katugas to kamay. Huwag kay. Play pag panghuwam ni mo. Ilis na rin pa na. Kailangan 2,000, sumana, ilis na pila. Ay si man na, nahuwam ka 5. Kung naging adlaw, nahuwam ka 3. Karon 2 na sad. Kaya na, at least, bayad. Bawa ka gabi eh. Dito ta beer house. Kasi nagbayad na to, ako. Kasi si panguwang mo, gabi siya rin mga tayo kortada niyo. Saan naman ako eh? Tanap ito si ma'am, biya ka. Din ko ta gabi eh. Isa ma'am. Umusawa ka. Pichati mo. Chat ako, din ko ta gabi eh. Atay buwang. Ilan may uwang mo? 2,000. Klaro ni mo. Ay, sama ito. Patay na rin mo. 2,000. Mala puno-puno pa ito ba? Kaya